Yun, magandang hapon sa inyo mga kaibigan. Ngayong hapon mga kaibigan, medyo namumroblema kami sa sa pang-ulam. Sabi ko kay Brian, samahan mo ako, mangunguha tayo ng pang-ulam dito sa probinsya. Hindi problema kahit wala kang pambili. Basta maghanap lang. Pupunta tayo dito sa silong ng mga kakahuyan na ito. Mangunguha tayo ng pang-ulam. Tingnan natin kung ano makuha natin. Makikita nyo rin kung ano yun. Kasama ko si Badyaw. Yan. Si Brian. Dito tayo, Badyaw. Hindi. Saan? Diyan? Hmm. Dito. Hindi, madurak na din. Wala dito. Buga na din. Sige, sige. Dito muna. Sige na. Oo. Diyan muna tayo. Yun mga kaibigan, dito tayo sa silong ng mga kakahuyan. Tingnan natin kung ano makuha natin dito. Yung mga shell na nakatira dito. Yun. Pag makuha tayo mga kaibigan, may pangulam na tayo. Ano na lang namin, gagataan sa... O dyan. Gataan namin. Adobo sa gata. Makukuha natin dito mga kaibigan yung tinatawag sa amin dito na na tuway. Sa Tagalog, tulya. Kaso, giant tulya to, yung nandito. Kasi yung tulya sa Maynila, maliliit lang eh. Parang mga sinalaki ng daliri ng kamay. Ano lang yan, bayan, nakausli. Parang ganito. Sinang na kanyo. Yan. Ito mga kaibigan. Yun. Yan. Masarap to mga kaibigan. Sana makarami tayo mga kaibigan. Yun. Nakakuha na si Brian. May pang-ulam na. Ayos. Ganito lang ang buhay ng probinsya mga kaibigan. Sa mga probinsyano, alam naman siguro nyo to. Kaso mahirap lang siyang kunin. Kasi bukod sa hindi siya talaga nakalabas, nakausli lang yung dulo niya. Pag hindi mo napansin, wala, hindi mo siya makita. Pero sa mga probinsya, alam na alam nila to, tuway. Tulad dito sa amin sa Kabikulan. Ano ba yan? Marami na? Sige, maghanap ka lang. Makakarami rin tayo niyan. Yung mga kaibigan, talagang ganito lang buhay probinsya mga kaibigan. Kasi ano pa tayo ngayon? Buti nga ngayon mga kaibigan, na tayo, alert level 1 na. Kaya nakakapag gala-gala na tayo ng kung saan, malayo-layo. Sa bayan, kahit na hindi na ganong masyadong mahigpit. Kaso wala naman tayong pera. Kaya ganito, pag walang pang-ulam, mangunguha na lang tayo dito sa kakahuyan. Meron naman eh. Ito mga kaibigan oh. Nasa ilalim ng nasa ilalim na ng itong ito, yan oh. Yun, ayos. Nasa ilalim ng ugat kaya mahirap kunin. Sige, maghanap ka lang dyan, bayan. So yun mga kaibigan, lilipat kami ni Badyaw sa ibang lugar. Kasi medyo matumal na dito. Kasi marami rin kasi nangunguha rito eh. Pag mga walang pambiling pang-ulam, dito rin nagpupuntahan yung mga namin, kapitbahay dyan sa baryo. Kaya nangunguha sila dito. Lipat lang tayo mga kaibigan. Siguro doon, mas malalaki doon. Dito maliliit pa eh. Saan ang daan, Brian?
Saan? Yan? Lipat tayo mga kaibigan. So yun mga kaibigan, maraming salamat sa panunod ninyo. Alam kong naghihintay kayo ng mga vlog ko kahit papaano. Salamat at laging nandiyan kayo. Sa mga bago pa lang din sa aking channel, subscribe na kayo at makakatsimpo rin tayo ng magagandang video bukod sa video ito. Kasi hindi pa tayo masyadong nakakapag-vlog ng madalas. Kaya hindi pa ako nakakapaghanap ng mga content na mas kaaya-aya para sa inyo. Kasi hindi pa ako nakakabili ng talaga. Asan? Saan, Brian? Ayan, sige na, kunin mo na. Kuwanta pa ini? Oo, pwede yan. Oo, sarap yan. Pag nakabili ako ng sarili kong cellphone mga kaibigan, dalas-dalas na natin yung pag-vlog. Kasi madadala ko siya kahit saan. Sa ngayon kasi, pulubi talaga si Paigarong, pobre. Hindi pa nakakabili ng cellphone. Bumili kasi ako ng bangka muna. Kaya itong cellphone na ginagamit ko, hiniram ko lang din to naman sa panganay kong anak. Mag-email nga sana yun kasama si Buboy. Kaso hiramin ko muna, magbablog muna ako. Ayun, si Buboy pala, hindi natin kasama kasi nag-email. Kaya ayun. Kami lang ni Badyaw. Laki Wow, napakalaki. Paalam ka, Brian, kung nandyan. Para makaano tayo, makakuha tayo ng tuway dyan sa pispan niya. Yung mga kaibigan, magpapaalam muna tayo. Kasi pispan yan mga kaibigan. Baka mag-trespassing naman tayo. Bayawak. Meron dyan, Brian. Saan ka nang dyan. Lalaki niya, bayan Oh, lalaki Lalaking tulyan yan Lalaki. Ayos. Sana makarami. Lagay mo sa lalagyan. Yan mga kaibigan, si Brian lang muna pinalulusong ko para makakuha ng tuway. Kasi wala pa yung may-ari Nagpapaalam sana kami kaso wala pa. Kaya si Brian lang muna. Yung mga kaibigan ng lalaking tuway Tuway. Tawag dito sa amin sa Kabikulan. Sa Bisaya yata. Ganun din siguro, tuway din. Ambot baga kung tuway din sa kanila.
Yun mga kaibigan. Marami na tayo nakuha ang tuway. Gagataan na lang natin to sa adobo sa gata. Yun kasama natin si Brian. Manguha pa siya. Ayan, raka na. Dito na tayo dumaan sa may ilog. Ganda ng ilog. Masarap ba yan, Bayan? Sarap to. Adobo sa gata. Lagi ka nag-uulam ng tuway? Ngayon lang. Ngayon lang. Yung mga kaibigan, bumalik uli kami dito sa may kakahuyan. Pinanggalingan natin kanina. Maghahanap tayo dito kasi doon kasi sa may lumang pispa na pinuntahan natin. Wala yung may-ari. Kaya umalis kami uli. Baka mapagalitan lang tayo doon. Pero nakakuha tayo ron ng mga tuway na ang lalaki. Kaya balik tayo dito sa kakahuyan. Dito na lang tayo magtsatsagang maghanap para makapandagdag dito sa nakuha natin. Pang-ulam. Yung may-ari doon. Trespassing tayo ron. Baka tayo mapagalitan pa. Yun. Meron. Dito mga kaibigan. Oh. Ayan o. Ayan o. Ayan. Yun. Nasa ilalim ng ugat. Oh, Brian. Mga nasa ilalim ng ugat, Brian. Ayan o. Ayan o. Ayan, kunin mo. Ayan. Yan, itong isa. Yan, yung isang yan. Tingnan mo na kung yan pa yan. Hindi na. Hindi. Hindi. Mga nasa ilalim ng ugat. Hindi lang siya napapansin masyado. Yun mga kaibigan, mukhang mahirapan tayo makarami kasi dumidilim na. Palubog na yung araw. Brian, makakarami pa kaya tayo nito. Palubog ng araw. Naalanganin yung pagkuha natin ha. Hindi naman tayo pwede magpagabi dito, Brian. Kasi baka maligaw lamang tayo. Malayo-layo rin itong pinuntahan natin. Maghanap-hanap ka dyan. Sa mga ano ng ugat, sa mga ugat. Lalim. Ayos lang yan. Kahit kunti lang makuha natin mga kaibigan. Basta may maulam tayo. Ganun naman dito sa probinsya eh. Sa mga probinsyano, alam na alam nyo naman siguro kung anong buhay probinsya. Kaya sa mga Tagalog, ganito kami sa probinsya nga dito. Ganito kami dito. Pag walang pambili, maghahanap ng mauulam dito sa mga tabing dagat. Yun mga kaibigan, dito lang nakuha natin. Ganyan lang karami. Lalaki sana kaso konti lang mga kaibigan. Kasi hapon na eh. Palubog na yung araw. Kinakabahan na si Brian. Kasi kinatatakutan din tong lugar na to pagkagabi. May nagpapakita raw dito. Ano nagpapakita rito? Yung nagpakita sa inyo sa doon Syokoy. Syokoy. Totoo 'yun? Sa ilog? Anong ginawa niyo? Nag-ilaw kayo? Tumakbo. Hindi, ba't nakita niyo 'yun? Nag-ilaw ka ng isda. Oo. Kaya pala kinakabahan ka na kasi magdidilim na. Tara, uwi na tayo. Yung mga kaibigan, uwi na kami. Kasi natatakot na si Brian, baka raw abutin ng dilim.
Hindi mga kaibigan, kasi itong lugar na to, marami nakatira ditong mga ano, yung bubuyog, yung mga honeybee. Baka pag madilim na, hindi mo makita yung bahay, matamaan mo. Sakit mga gat yun, kasi yung may kinagat dito nun, may kinuyog, isang matandang nangangahoy. Talaga naman na hospital siya eh. Malupit pala yung mga bubuyog na yan, pagka ano, kuyog-kuyog sila. Yun lang nakakatakot dito sa ilalim ng mga kakahuyan mga kaibigan, pag di mo kabisado. Kaya uwi na tayo mga kaibigan. Yung mga kaibigan, pauwi na tayo. Medyo madilim na talaga, madilim-dilim na. Sa labasan, ano pa, maliwaliwanag pa. Kasi palubog pa lang yung araw. Dito na tayo, Brian. Dito tayo. Yun, maliwaliwanag pa dito sa labasan. Yun, ito kasama ko si Brian. Medyo matatakotin yan, kaya uwi na kami. Uwi na tayo mga kaibigan. Yun mga kaibigan, hanggang dito na lamang tong video. Maraming salamat sa inyong mga panonood, sa pagtsatsaga nyo sa aming walang kwentang mga video. Walang kwenta ba? Yun mga kaibigan, maraming salamat sa inyong lahat, sa mga sumusuporta sa amin sa Team Paygarong. Maraming salamat. Huwag nyo lang kakalimutan i-like and share mga kaibigan. Tsaka dun sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, subscribe na kayo mga kaibigan. Promise ko sa inyo, magko-content kami ng mga gandang video ng mga hanap buhay dyan sa karagatan at kahit sa mga kalsada. Pag nakakuha lang tayo ng sariling cellphone pang-vlog. Kasi nanghihiram lang ako ng cellphone. Ito, nahiram ko naman to sa anak ko. Kaya, bihirang-bihira tayo makapag-vlog. Yung mga kaibigan, yung mga magpapa-shoutout, comment lang kayo sa baba ng video. At sa mga kaibigan nating mga Bisaya, maayong adlaw sa indong tanan at sa mga Bicolano. Yun, Diyos marahay na adlaw sa indong kabos. Maraming salamat. Bye-bye.